So, magandang buhay, magandang tanghali mga lakay. Yan. Tuloy-tuloy pa rin ang ating talakayan. Part 2 tayo. Part 2. So, yon So, tapos na tayo dun sa problema natin sa shoot burer. Tatlo na po yung nirekomenda ko sa inyo. Review, review, review. Prebaton, gold, steward. Shoot burer lang po yon So, ngayon naman ay yung pag-uusapan natin ay yung white flies. So, bakit pa tayo nandito sa kalagitnaan ng kainitan? Kasi pagkainitan, doon, lumalabas ang whiteflies pag winagwag natin yung puno ng talong. So, testingin natin. Yan, wala. So, sa mga silong, yan. So, close up natin sa silong, yan. So, kung may lumilipad man na pa isa-isa, ito yung tinatawag nilang 99% may matitirang isa. Kaya mayroong pa isa-isa. So, wala tayong makitang namumuong white flies yung nangitlog na mga leafhopper o talakitik mga mites mga uh, aphids yan yung trips di ko may paliwanag yung itsura ng trips so ano ba yung product na ginamit nila kay sa White Flies? Meron akong isang subscriber na taga Ordaneta na nasa Pampanga ngayon. Sabi niya, tinatanong ko kasi siya na unang nagtalong. Mas mainam pa na yung i-balance mo, i-control mo yung White Flies kasi pag tumanda yung talong, tumatanda yan. ang hirap ng patayin. Tapos pangit yung kitalabasan ng dahon. Pag mahina kasi ang dahon, pangit din yung pag-provide niya ng nutrients sa mga bunga, kaya pangit yung bunga. So ayun, huwag na natin patagalin. Umpisa na po natin. Unang product ni Neem Oil, Organic. Yan. So, babasahin ko na lang para mas maganda. Ang kaya niya patayin, Trips, Apids, Millibugs, Fruit Fly, Leaf Miner, uh, diamond Diamond moth Fruit Borer. Yun po yung kaya niya. So, yung naiba doon, Fruit Borer kasi uod. Yun po yung isa. So sa guard max naman, ang kaya niya rito, white flies. Pakinggan po ninyo, white flies. Green leaf hopper. Apids. So may apids, may green leaf hopper din dito, pero walang white flies. Pero alam, I think, kaya niya rin dito siguro. So sa pangatlo, ito. Binibia ang kaya nito, shoot borer, fruit borer pag tinamaan mo. <coughs> Pero pag hindi, hindi. So ang pag-spray dapat hapon. Cutworm, ayan. So sako pa rin siya nang para prematon din siya. Ito na, leafhopper, aphids, leaf, hopper, apids, leaf miner, trips and white flies pa rin po. So ito po yung mabibisang pamuksan natin ng white flies. Kasi ang white flies, akala nyo wala lang yan, pero pag dumami ang populasyon yan, napakairap po sa inyan. Yung sanay ng pamamara ng mga ampalaya, yung pagkulot ng upo, um, pagkulot ng sili, kung hindi yan match, minsan white flies ang may pakanadin po yan. I suggest ito maganda, din busy din. Tapos, pag medyo dumadami sila, guard max. Pag hindi kaya ng guard max at malala na po yung kondisyon ng white sa inyong taniman, eto na kayo, binibya. Pero, ang mahal nito, mahal si binibya, 40 ml per napsak sprayer, 250 ml lang, 1,060 na. Pero, walang whiteflies. Isang beses ko palang ginamitin yan. Kasi nung unang ginamit ko si Guard Max, wala din pong white rice. So, yun lang. Tapos na ang talakayan. Solve na tayo dun. Ngayon, ang ituturo ko sa inyo ay paano natin ngayon paghahaluin yan at yung interval po ninyo para iwas immunity na naman. Halimbawa, ang shoot burner natin si Prebaton. Ang madalas kong pinapare sa inyo si Guard Max. Immune na sila ibahin natin Pang iba pares ninyo isa sa pang white flies o sa mga lumilipad si Binibya e, MC ang may gawin nito iisa lang to eh. pag ibahin natin ayan eto kung ito pang shot burrer, ito pang sa mga maliliit na dumadapo sa silong ng dahon ito ang pagpaparisin natin. First application. Yan. Halimbawa, linggo. Yan. Tapos, yung pangalawa naman, si Gord Max naman, tapos si Gold. Merkulis or Martes. Tapos, pagdating ng Biernes, ito naman, tapos, yung steward naman. Or kung mayro pa kayong iba, yun naman. So, pag iikot-ikutin natin yan, sila-sila magkapares. Halimbawa, ito, linggo. Ngayon, sa darating na linggo, di ito na naman, pagpapalitin nyo naman sila ng partner, ito naman, papalit nyo. Parang babaguhin nyo. Kung baga yung magkapartner dati, at narating na namin yung isang linggo, pagpartner nyo. Basta, isang pang shoot borer, isang pang lumilipad. Yan isang pang shot borer isang pang lumilipad Yan. isang shot borer isang pang lumilipad Ganun lang pagpapalit palitin nyo lang tapos kung nakakaapat na gamit na kayo sa loob ng isang buwan eh kung isang buwan na tatlo pa lang pwede pa kayong humirit ng isa pa tapos kung sakaling ah, pag apat nyo na testing kayo ng ibang product na naman. So, pang-apat nyo na po yun. Pero kung ito, kung once a week lang kayo mag-spray, matipid. Pero kung twice a week, kaya pa naman. So, malaki na yung talong ninyo, nakaka-harvest na kayo. Hindi pa naman ninyo ba agad-agad po upas to. Depende kung ang taniman po ninyo ay ektektaryo. Ganun talaga. Maintenance. Magastos. At idadagdag ko lang bago ako magtapos. Sa pag-spray -e po ninyo, or natin, lalo na po sa mga talungan na matatanda at marami ng mga whiteflies I suggest po, hapon pa rin po ang pag-spray hapon hanggang sa yung magdidilim na yung magtatakip silim na kasi yung shoot borer o kahit anong taniman yan, kahit anong uod yan magtambay po kayo ng around uh, 4.30 hanggang 6.30pm magtambay po kayo doon sa mismong halaman na ninyo na may mga inuod. Nakikita nyo may gagapang na uo dyan. Tapos dito sa baba kung mahal mo ganito na may, medyo madamo. Tignan nyo may aakit dyan. Maging sa mga lumilipad, hapon nandyan din po sila. Although mas mayarap silang patayin kasi lumilipad nga sila. Kung para pag umaga na basa yung pakpak nila na nahamugan, ganun. Pero pag uh, inabot naman kayo ng dilim, basta pag nag-apply po kayo ng, sa inyong taniman at inabot po kayo ng dilim, buwag po kayo naka-flashlight. Kasi pag naka-flashlight po kayo, susundan nila yung liwanag at ma sila. Alis sila dun sa may ano, lilipad-lipad sila. At alis pag nag-spray kayo, maliwanag naman yung buwan. Kita nyo naman yung hilera ng taniman ninyo. Basta wala lang, hindi madamo, walang ahas. Kampante na makaalam nyo naman yung taniman ninyo. Kung may aso, wala yan eh. Depende naman sa sitwasyon yan. Kung malinis yung taniman ninyo. Kahit lumilipad sila, nandyan lang sila. Pag inabot kayo ng dilim. So, Ganon pa rin po, hapon pa rin ang pinaka the best na timing ng pag-spray. Pagpuksa kasi lumalabas yung uod. nandyan yung mga iba't ibang uri ng peste hapon nandyan Gutom sila kasi pag umaga na, pwede rin yung umaga pero minsan kasi pag yung uod nagpapatihulog diyan eh, pag na-spray o oh, inaabot na ng araw 'yon. Yung full eh tawag nito yung full, full warm, yata yung tawag dun, full warm, yung nagpapatihulog So, tapos na ating talakayan. So, muli, nagpapasalamat na naman sila kay sa inyo. Sana nakapagbigay na naman ako sa inyo ng uh, counting tip. So, ang pag-uusapan na naman natin sa susunod na video ay yung problema natin sa abono. Bakit problema sa abono? Dahil ang mahal ng abono, grabe. Sobra, sobra, sobra. Ang mahal, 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 mahal ngayon ng presyo. So, buti pa yung produkto ng mga uh, agri supply buti pa yung produktong ginagamit sa mga taniman natin nagmamahal pero kay lakay walang nagmamahal yun boom <laughs> so muli maraming maraming salamat sa inyong pagtutok sa inyong panunod pagsubaybay pagabang dito sa discarding magbubukid channel ako si lakay na magugulay at nagpapasalamat sa inyo ng marami paalam